Good morning mga kalapatids, time check muna tayo. 6:26 ng Tuesday mga kalapatids. Ayan, nasa Swal na ho yung ating kalapate. Ayan, nag-post na ho si Boss Dex. Ayan ho, so Pangasinan, nasa Swal Fish Port Restaurant. Nasa Seaport Port sila mga kalapatids, ano? Ayan, nag-post siya 10 minutes ago. Ang distance mula ho sa lugar namin, Binmalay to Swal mga kalapatids, ay wapalo ng 36.1 kilometers air distance. Mali, hindi siya air distance. 30 less than 35, mga abot din siya ng 30 kilometers. Malapit siya sa mga kalapatids. Alaminos na yun. So, mag-aabang na tayo maya mga 6:50. Kasi re-release na nila ng mga 6:30. Abangan natin mga kalapatids, Naka-pooling pa rin yung anak ni Makina kahit siya yung huling umuwi. At tignan natin mamaya kung ano magiging abilidad niya. Babalik tayo mamaya. So ayun mga kalapatids, hindi pala 6:30 yung release. Umabot ho siya ng 7 AM mga kalapatids kasi paggising natin masyadong makulimlim pa. Medyo madilim pa kaya wala pang araw kaya medyo na late yung pag-release. Ayan, nag-live na po si Boss Dex mga kalapatids. Ito na yung intro na sinabangan ko na gustong gusto ko na part pag mag-aabang na ng mga pauwi yan mga kalapatids pag nagre-release. Tingnan nyo gaano siya magsalita. Nakaka-entertain, no? Good morning! Shout out! Jeffrey the 3 GPR Brothers! Brian Puzon! Shout out sa'yo! Shout out Pagador! Shout out pare! Sige Mamaril! Good morning! Marco Garcia! Good morning! Shout out sa my birthday na... ano na yun? Hanapin natin yung my birthday para di naman nakakahiya. Yun, wala pala! Nawala na yung birthday! 3, 2, 1, release! Malara! Madami! Kalampak, kaibigan! Good luck sa mga falling in love dyan! Sayang na! Oh! Last two! Mga kalapatids, eto na! Yan, nagro-ronda na sila mga kalapatids. Hintayin lang natin yung check rates bago natin patayin. Yan, check rates na sila. Check rates na check rates! Kitang-kita naman mga kalapatids! Kitang-kita! Tayo na lang po natira! Tayo na lang po natira! Kaya JPC, Johnny de la Cruz, good morning po! Maraming thank you! Good luck! Salamat! 7:15 mga kalapatids, nag-umpisa na tayong mag-abang. Kaya in-expect natin na maaga si anak ni Makina umuwi kasi galing siya ng Labrador kasi malapit lang yon. Pero iba yung nangyari mga kalapatids. Ang galing! What the fuck? Yeah, we are back mga kalapatids. Time check 7:13. Dito na tayo nag-aabang. Kaya natin maya saglit lang konti. Ang forecast nga pala mga kalapatids ay mag-i-speed ng 1,600 sa time na 7:15 at 1,500 7:17. Kaya nag-aabang na tayo ngayon. Kung umabot man ng 7:30 mga kalapatids ay 800 na. Yun na yung pinakamababa. Pasunod 600 7 bago mag alas 8 mga kalapatids per 10 minutes. Tingnan natin mga kalapatids kung hanggang kailan natin kaya hintayin yung mga kalapatids. Kaya yun, nagbabalik tayo mamaya. Ayun mga kalapatids, may mga parating na. Sobrang taas nila, ang dami. Ayun yun mga kalapatids. Tataas nila kanina, dito sila bumaba. Ewan ko ba't dito sila bumababa. Siguro galing yan sa release. Ayan, dyan yung mga kalapati natin mga kalapatids, Time check kasi 7:22 na. Malayo na sa katotohanan. Bago mag-speeda ng 1-1. So, nabigyan na naman tayo ng... talo. Okay lang yan. At least, tinatry natin mga kalapatids hanggat may kalapati. Laban lang ng laban. Dami nag-ronda kanina. Nag-iikot sila. Pero ang baba na nung lipad nila.
Ewan ko saan papunta yung mga yun. Pero wala doon yung ibon natin, mga kalapatid. So, gulong na naman! Gulong na naman si Berta. So, parang malas yata yan sa ano, hindi mabilis lang siya sa south. Ayun o, mga kalapatid. Ang dami nila, nag-iikot sila. Parang hinisa-isa nila yung mga wala naman dumadapo. Baka nag-ronda lang yun mga. Pero ang dami eh. Tapos galing sila sa mataas kanina, bumaba na lang sila mga kalapatid. So hintay pa tayo konti pa. Alis na rin tayo mga kalapatid wala tayong magagawa dyan. Gano'n talaga pag sa karera. Ayan, may nag-fly, butterfly. Mga kalapatid, tingnan natin kung siya na yun. Baka nagmilagro ano? Sayang. Tingnan natin.